Normal. 120. Pa, ano kung hapon, pa-baby ko. Sa doktor ng Pastia. Pero wala kayo ba yung problema na? Wala man, ano lang no. Ano ba lang yung sa... Ano ba lang, spine, kinahanglan yung ano? Kasi hindi ka alay. Buk malaka na pala naliga, patay kami na yung puto, igagan kita ko sa ako, umiyad ko, daso na lang. Upo ng mga bata? Nagupon naman ito mo. Para, kahit inyo di damo ka na gusto na Dar. Open ka na di wellness sa Bacolod. 14 years, kita ka na kita ngayon. Pila nila ni? 14. 29. Ay, Pila si 2009. Si Iman mo. 2009, tapos 2023 na subong. Abi na ang brada, napakadada na ka mo to. Diyos Maria sa Tisi. Wingi, ako tumapuha ka pa, subong kay Open na Canada. Baka nadal sa bitaka, napuspon to. May application ako, sa ako na message sa ako sa akong email na i-process ko na ako ng application. Wala na akong mag-entertain kay There's no live video na namin yung nare-video sa akin. Pinaka-umani na sa lipit. Okay ba? Okay lang. Maluto pa. Dala-dala pa ito. Dami ko lang yung client sa ayan. Hindi ka ba to, Eric? Wala. Yung lagyan po yung ano? Tigla na yung po. Oo, wala ko din yung sa po. Okay. Ano lang? Relax. Balance ko parang bago ko maglakad ko, balik ko sa iyo. Sa loob, balik ako. Katumsi. Tama na yung kwarta. Tapos si Chanting, may activity ka. May na-dialysis ba lang, kinakagad kayo, di ako, doon nakatapusan lang. Kung si nanay, padayalysis na doon, pinapasulit yan. Hindi pwede. Walang pawan talaga si nanay. Diba yung kidney? Hindi na siya kalakalan. Ano yung pinalisa? Ha? Dubai? Oo. Dala namin. Hindi lang ako pinigari, Dubai. Sa Dubai? Ba't niya? Sa ano ka ba ito? Stop dito mo? Sa dilim nga, ano? Stay na. Alin sa... Alin sa... Nabiyahe ko dati sa musyo. Amo na nakaliga. Galing di ba, bago rin sila sa oilo, na-ready na. Pero ataka naman dito sa ila sa Masbate. Dito na lang din siya. Why na choice na lang mga kaya din siya yapon kay nagkasyente naman nila. Tapos gadululungan at si Man garibyoso pong naman Kaya kung iloy ko na Netflix. may maintenance. At least hindi ako na. Kung ang mga high-blood lang na, dala pa niya sa makulog ba kanya sa likod siya, libilakson mo. Hindi man sila high-blood. Hindi ako niya ang iyan. Yan ang permi namin ng UTI. Tapos taas mo yun. Wala ang tubig, inom ang UTI. Yan, sa'yo niya. Kaya ano yan? Sa Botswana,
ulo dito? Dito, Ah. sige. Bahala ka lang bayo mo. Ang bayo? Oo. Okay. Check, assist mo yung uso. Ano mo? Anong boris ka dito kayo? Ang ganyan lang yan. Sige, kaya. Ano din mo dati? Ano na operahan na sa una? Pulyo. Apple yung kaya. Lanapit lang kung sa ako mababakulog. Dito ka matulog. Hindi ka madali uli. Dito ka matulog sa balay. Makutasa? Sige, yung mga agad pila naman ang edad. 17, ako ay natay niya taas. Kaya ito nagka-gym na saya. Sila wala. Relax ako. How open daw na pwede ka magpamo na? Mag-rupture ka na ano? Bulan? Or Ang ako na nag-ibo siya. Ay, sa unang gabi. Ano ka magta? Okay lang? Okay lang. ako man na sumbi. Ako hindi ko naman iba-iba niya. May iya, may bata na niya. Kung meron wala, Relax ako. Ay, kaamo niya bata na. Eh, Okay lang? Okay. Wala na pala sa barang. Ha? Wala na pala sa pagbuhihan mo. Balik mo na ano. Tulog ka ba check mo isa? Ano ka man tiyan lang? Kaya tiyan mo sa sakit. No? Baga mo na eh? Hmm. Siguro din namin. Ano yung lips mo nila pumatsagan ng kakoy? Ah, Ang sa lips mo na yan? Sa dre? ba? Dre nga side? Oo. Ano na ba tsagan mo rin? Ang pag-balahaw, Gaalay? o alay, lalo pagka, ano, pinahanda, naka-element ang, ano, yun, nababaya sa pagkukuha.
Sobrang kayo. Ako mo. Ah, Sobrang init sa ulo. Hindi ka ba-check din sa kayo? Imo ka lang na pamersa. Hindi mo. hmm. Tindog, dito ka naman. Uy, Ako na. okay lang. Dito sa kanila. Hindi masyado. Dito sa kanila. Sige. Tubig na tulog rin. Dumay ko yung lips mo niya ito. Oh, Manila ng TL. ano sa ano, tuloy-tuloy pa rin yung doon. Ano sa? Daw dako kayo mapusok-pusok guys. Hmm. Daw nanghalin sa taas ng ano, akit ko sa kulay banaw. Sakit hindi. Sakit. Sobra? Sige naman po sobra. Ah. Gusto mo soft drinks? Hindi ko lang. Pag nadula rin na naman sa kabuhay naman ang soft drinks sa buong kado, kadako din yung problema na sa lawas. Sugar. Marichel lang ng wifi. Bayaran na yung data ko yan. Dapat dalayan si Ed. Lain na yung malang masab sa mga sa tatay sa kay Larry. International siya balay.
Diyos lang. Yung ano ba sa makulog ba? Ha? Open to sa mga ano sa mga? Wait tayo ng artilasang ano na. Tapos mag-open ka ito, panitaan ka pa na sa mga exercises, mga ano. Wala ka balong mas kimberly lang ang kapilari. Doon din nga nakapusnaw sa kanya nga kuhan. Kanto lang na ikadugayan. Yung Facebook na makakita. Mga taga-dri ka doon ka, ano pa ito. Tapos kung gabi, marami kong gusto nila mo pasabi. Ang awa ko rin, kamusta ka? Iniwan mo ka? Okay. So, ang mga pungko ng labilong adlaw. Ang galing ba na hindi ka na dito ano? Oo. Ang dami-dami mo siya. Diyan. Pagtulog ko mo, no? Gano'n Wala na? nga dapat hindi din nag-overweight. Ha? Hindi eh. Ano na ba tiyagan mo? Doon ka alam ba na? Gaanay? Okay. Siguro ano. At itong mga bata nagubod ko mana. Sabi, doon na ito si Clyde. Si Clyde yung gusto mapabili. Ha? Si Clyde gusto mapabili niya na gym. May tambok na daw? Balik ka na din, tapos tuhog mo na ito. Wala kang mag-overweight mo. Kaya mag-gawin ko ito. Ayaw. Pagkas ko isang Ano? Video sa akin. Sabi ko video lang, sakit video na. Mag-amol ka sakit hindi? Hindi. Dulangan ko ba? Wala. Ay, alam mo na. Sakit na. Sobra?
yung tail ko sa to, magamo na. Mm. Dugay, gaalay ninyo na itong dudong sa inyo. Dahil, Oo, nga. Pag-amo na ako, nadugay-dugayan. sa posisyon nila. Gani, Mm. mas gusto ko mag-amo sila, oh. Mm. Nan. Kay, pag amo mo na, hindi, gaamo na, Oo. na ang gaalay sa kanya mo ugat ga ano na daw naglaksan daw Hmm. ang doon pa siya sa gaalay sa dito do pariyog lang ang nagberin. Yung nagbili, oh. Mm. Ano ano ko, taas ko siya. Para, I-ano mo lang sa posisyon niya, ano, nasa isa kada ano, i-debate mo lang sa mga oo, ginama ko na. 20 to 30 minutes. Oo, sa lamisa. Biskan may ida ako kisa ay i-debate mo sana eh. 20 to 30 minutes. Dito Tapos sa, kumaon. sa obra, di na makama sila. Pagtulog naman ito, flag ko na lang malaw. Hindi ko magtulog ka eh. Oo, why na lang lang. Oo. Kaya pala nila ang bugat mo, ano yung hindi ka na yun eh. Kita ko kasi kanina di sini mo masih. Hmm. Mag ano ka dugay pag amo mo to matsigay din kanay. Kung ano, Mga pila ka minuto. ang gano'n na, batsagan ko lang. Mas gusto ko pa Pagka amo mo na diyan, matsigay mo na. Una. Matsigay mo na sa diyan ka kansa. Oo. Ginawa na, ano ko tayo siya. Oo, ibang ko Para flag pa lang. Dugay-dugay mo na yung matsigay mo na. Oo. Sikat sira. Amo na naplastada ba? Amo na nasakit. Sa alay mo lang. Di ko mag amo mo na. Gatwist mo na oh. Oo. Ang nerve mo kanin na gaano sa. Pero ano gusto ko pa ano lang. Tubig Ben? na ako. Tapos flat. Pagkabot mo sakit sa nila. Tingnan mo sakit sa nila. Mas yan, ganyan. Ang mo na, mas Mas okay. makatulog pa ko na. Pero kung ano mo to, Ha? kung ano mo to, hindi yan. Hindi. Maano? Chips. Hindi, Ginamo mo na ako, ganda na siya. Ha? Gaalay na siya. Daw na cookie. Ha? Daw na wala ako sumo. Ay, bitchan mo gani.
Pero hindi na pagkaamaw na sa ano yan, yan lang kasal na Ano yun. nga naman. Hindi pa siya sinabi nga, wala niya gagawin. Ako nga, inarasirmahan ko nga rin. Basta alam ko matulog. Tulog balaw. Basi isa pa na siguro. Dapat kung nakulong, hindi siya, hindi medyo may tungtong ka diyo. Ha? May tungtong ka, kung nakulong ka, Oo. may natutungan sa mo, kaya kung nakulong, daan sa mo. Oo. Sa tingin. Dapat may tungtong ka diyo. Ah. Nga hindi amo na yung katungkod, may mga salo na diyo. Ano ka ba tipulo ng ulunan ng gamay nga laban? Na tungtong na sa. Kung sige, hindi ko nga nakalugay, ano sa ulit. Kaya yun lang mag-amo ka, son, patigan mo din mo na. Oo, right siya nga. Tapos dati pagka-drive ko, long distance, wala na. Siguro, pag-drive ng Gorobar, may ikaw ba naman nadaan? Pag-drive ko, hindi para sa normal na balaw. Oo. Permanente balaan kayo kung nakaamo siya. Nang balanaw. Oo. Tapos, pag mag-preno ako, amo lang na ako. Pag mag-accelerate, amo na. Tapos amo naman ako. Hindi para sa inyo na maano na balaw. Tapos permanente na siya na. Permanente na siya. Siguro kaya siguro gatigulang pag eh. Japan ka? Baca ka naman na. Kaya sa bawang? Okay, hindi siguro. Why sa? Why na? Iya sa gulay. Gano'n ka rin ba? Kasi kusento ko na sa gulay. Ang patuloy tayo walang na-check mo. Giinom ko, jutay mo lang. Damo kaya yung inom. Mas kung ka pinom mo rin. Kaya may ko ano? Kaya ko masyado gano'n. Ito kasi tatlo. Akong pusa pa, wili-wili mo. Bahay ko sa exercise, kaya nga nasunan, mag-share natin, pwede kadaas. Tapos sa good ko naman sa nahay. Sa, Masahe. anong tawag na kasi? Tapos para. Hindi na, may basa lagi. Bintusa? Bintusa. Ito ulit siya. Ano po bintusa? Kamu pa deep tissue ka na lang. Ano? Deep tissue massage. Siya. Deep tissue, bla ka rin. Sabi ako, ginalagot, di ba sa dalawa? Ang bintusa, wait, wala sa may, ganyan. Ang nasa mga hanggahin. Hindi Ha? Siguro mga less than 2 years. Oh.
Lagyan mo kung sobra, ganyan. Okay. Okay lang? Ako, gaya, yung gano'n ay dapat, ganun dapat yung sakto pa man. Baka mga bigaon na, mga kamarang na naglalaka. Yun yung mga masugdan mo, magkakatanggalin mo yun sa alis nila. Tigil ulit ito. Parang pagsunod. Ganun yun.
Sakit hindi. Hindi. Tignan ako din. Okay. Relax, relax. Ah. Hindi. Ano ba? Sige, isa. Exhale. Okay. Sige na lang. Sige na lang. Good lady, hindi ka na ginawa eh. Hindi ka na ginawa na. Ano? Oo, parang Oo. yan. Medyo may ano ba siya gumagawa. Medyo na May ginawa siya ng kuda ba? Ito ba na? na May sakat. something is ano? Oo. Not like sa spine siguro. Oo. Kayo wala na luhog mo nga pa no? Nakama na? Medyo sakat. Hindi ba? Hindi lang. Oo. No? Kamay. Oo. Ano yan? Nabulto siya. Ano? Sa pagpungko na o ano? Oo. Lagi po siya mo, gano'n ba po? Ano? Dapat i-practice sa ako. Sa computer ko eh. Amo na yung sige ko ng tissue. Natigan mo doon sa dalawang ilalim. Oo. Na kung ito sa mga hindi ka nung tissue lang hindi ko dito. Natigan mo ako. Ang tightness niya sa loob, sa dalawang. Na Ano naman ba ni Dr. Lex? ang masahe sinuro ko lang. Aplos-aplos lang. Okay. Sakat. Ano yan? Pag-ano ka. Singalong ko sa kanila. Kaya yung itasang ka. Sakat. Barbell man by yung gym, ano mo date, siyempre natural. Asal mo kami sa Swedish massage kang Bentosa kada huli yan. Dahil hindi ba na yung amo niyo? Okay lang.
Australia pa. Grabe na alagyan ko tulang ay may doon ni Sir sa aton kay ni Ma'am Karen. Sobrang naiyak na agi ko mo ginaboy ko tasa sa tigula. Agi ko mo ginuguramos ko. Agi ka ko ang tigula kung lamit ko na kanang tae sa lawas siya kag ano gimusod ko naman dumugaga ko lang mo. Grabe ko na ko sa Australia sa una gili. Ay maobra din ko ya. Ingaw man ko sa maobra man ko to. Dami ka na dahil mo sa ano yan. Buwak-buwak. Ang caregiver may obra na hindi mapilagay yan. Abuton nga sa ng bulan, ang tigulang, magalambiyon sa balay. Ginapag-abot sa ilang mga kato, mga demensya. Ay, nilain mo. Tapos ikaw na mabuang ka man mo. Pero bata-bata lang nila tapos yung siya rin. Gamit ka ng sinyawais para mag-dalip sa ilate, kalugay. Kasi isa ako ka-alog ng Pilipinas, kumalutin, kuhaan ko sa Dalia para makatindog sa nalong. Tenso sa rawas, dari ka na ito, matigulang, o dakwa. Nag-joke ako baligawang Saka si Manaw, ko obra mo. Kaya hindi pa ko ka-report mo na muna, kaya hindi mo na ako hindi mo. Amo na, baka kami minugabid. Hindi ko minugabid, nakamasan siya nugabid. Ma-relieve siya. Kaya may determination stone, malang nag-hit siya, nagamasan siya likod. Sila hindi niya mamunik yung mga maso na nagtalita. Relax. Hindi pa ako? Sakit? Hindi. Ano? Hindi masakit na doon ang ano. Hindi ko ba mo pag sobrang sakit, trikatan yung lalo na sakit. Mas kapag ako pinestaran yung subong compare sa dati yung bahay. Mas kapag ako ang balay yung subong compare sa dati. Oo. Hindi na pala yung ibang... Hindi na ka mo subukan? Dito mong yakon. Ah, dito mo yapon? Init ba ka? Oo, sige. Okay lang? Dito ang USB.
karami. Then, amo na akong kuan, yung mga bisita. Nasa akong dinner. Namo ko sa yan ako dako na rin ako karokon. Pero subong na agawin ko mga taxes mahalman. With Gabriel, among yearly, 55,000. Okay kayo income, ano ba? Isa ka retire. Ay, kailan na siya? 48. Tanda ka? Ano lang? Oo eh. Magulang ka. Tanda ko magulang ko sa inyo. Din. 49 ako. Pinakamagulangan namin si Jessica. Si Jessica, mas magulang ka ako ka na. Oo. Si Jessica, way gito yung gawang liwat niya. Bungis-ngis gito yung gawang. Pets na na. Ako na ako wala. Pwede ba lang selfie na bigla ka? Hindi ka ba na-send ko na yung Rayan? Kasi wala. Wala na yun pa. Selfie ba wala? Iba na. Ay, anak ko. Tiga-tigaya, masol na rin. Pero di ano? Say hi. Say hi. May tatay. Tatay. Yes, tatay. Eh, si tatay ko. Ikaw man, ikaw man. Ha? Ikaw man. Gani, traffic pagwa. Hindi pa kalabot. Dulid. Sa unang pagwa sa Dulid, di ba may MT station da sa wala. Tapos lagpas pa da, may kampo. Tapos unang sa MT station may kampo. Sa Inhale, exhale. Inhale. Exhale. Relax. Sige. Relax lang. Relax. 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 Okay lang? Okay. Naunat? Wala, baliw. Ha? Naunat yung